So it's 4:30 PM. Dami pa rin turista pala dito, guys. Okay guys, so pupunta na tayong Kayangan Lake. So may 350 steps daw to get there. Mas maano lang yun, ma'am. Mas mataas? Yung lagon. Ay, ano. Wala na step. Hindi siya. Stop muna tayo. Ikaw maganda, sir, pag umaga sa exercise. Thank you. Thank you.
Okay guys, so after mag-stairs pataas, nandito tayo sa most photographed place in Coron, itong Kayangan View Deck. Hi guys, nandito na tayo sa Kayangan Lake. Sobrang clear ng tubig. Okay. Then, pag mag-visit ka dito, dapat naka-life jacket. So, bawal mag-swimming pag walang life jacket. So, ganito kalinaw yung tubig dito guys. Yung nabibili ba ka sa, sa quality cake? Yung ganyan siya kahaba, na kulay itim. Yan yung,